Magandang araw, magandang gabi sa ating inang bayan, Pilipinas. Mga kababayan, maraming nagtaka at nagulat sa mga binibitawang pahayag nga po itong incumbent mayor ng Davao, Basti Duterte, sa kanilang ginanap nga pong pre-rally dyan po sa Pampanga. Bakit anya? Aba, sa tagal-tagal ng panahon, ang magkasanggang dikit Senator Bongo at ang former President of Republic of the Philippines, PRRD, ay tila bagang itong si Basti Duterte naghayag ng hindi magandang salita rito patungkol nga po dito sa incumbent Senador Bongo na kilalang kaalyado nila mismo. Nag-ugat ito mga kababayan, itong hindi nagustuhan ng mayor ng Davao, itong si Basti Duterte, ang nakakabinging pananahimik daw ni Senator Bongo sa kabilang nag-uumpugang pader between Marcos and Duterte. Nagpapatuhang butik, ngunit sa kabila ng lahat ay pinili ni Senador Bongo na manahimik rito. Ang gusto sana ni Basti Duterte lumabas di at mag-ingay din kung saan ipagtanggol niya ang mga kaalyado ng mga Duterte. Hindi talaga magugustuhan ng karamihan and even DDA supporters ay itong apat na senador na kilalang sanggang dikit ng mga Duterte. Ang PDP laban senators ay kumambyot, sumali nga diyan po sa Senate majority. So hindi nagugustuhan yan ng karamihan at dito na nga po naglabas na ng hinaing itong incumbent mayor ng Davao, Basti Duterte, sa maisog rally diyan po sa Pampanga. Ikaw, Bongo, kumpare ta ka, pero kung alam ko lang pala na magkakaganito, yung mga tao, yung nagboto kami, mga Davaoenyo, nagboto kami sa Imuhabong. Kung alam ko lang na ganito lang pala yung gagawin mo, sana hindi na lang. Sa totoo lang, ako, yung iniidolo ko talagang senador, si Miriam Defensor Santiago, the late Miriam. Purya hisgot lang kasi wala na yung tao, pero iniidolo ko talaga. Yun talaga yung hero ko. Pero unfortunately for us, mas napabilib pa ako nitong si Risa Contiveros kaysa ni Bong. Kasi ever since talaga, nasa previous administration, kalaban yan hanggang ngayon consistent yan at di talaga natatakot yan. Pero, maglalagay tayo ng mga you have time pare, Bong, na kahit you have time to redeem yourselves. At diyan nga po, natunghayan natin ang mga sinasabi dito na incumbent mayor ng City of Davao, Basti Duterte. Ito nga boy, hudyat na ng paghihiwalay o pagkawatak-watak ng mga Duterte at ang mga kaalyado nito. Hindi magandang pakinggan, lalong-lalo na nakagimbal dito sa pandinig ng mga DDS supporters dahil ang kanilang mga iniidolo or kanilang mga kaalyado mismo ng mga Duterte, lalong-lalo na itong si Senator Bongo ay talaga namang hindi mo maisip na hiwalay ito sa mga Duterte. Ngunit itong pagkakataon, sinabi ni Mayor Basti Duterte na talagang binanatan niya ng tudot, ginising niya. Bakit nakakabingi ngayon ang iyong pananahimik sa kabila ng pang-aapi di umano sa ampo ng mga Duterte at mga kaalyado nitong administrasyong ito. Sa kabila ng lahat,
nanahimik ka pa rin at walang ginagawa. Anya, kaya Mayor Baste Duterte, mas believe pa siya dito kay Senator Risa Hontiveros dahil si Senator Risa Hontiveros mula noon sa administrasyong Duterte ay hindi ito nakita ang takot man lang sa administrasyong Duterte na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin takot anya na andyan pa rin na natili ang kanyang stance po diyan bilang oposisyon. Pero itong si Senator Bongo, kabila ng kanilang pagiging kumpare ni Mayor Baste Duterte, ay naduwag ang buntot nito. Daan po natin si Senator Bongo ay personal aide po yan ng former President PRRD. Sanggang dikit po yan. Mayor pa po ang ating former President. Si Digong ay talagang sanggang dikit na po yan. Yan na po ang nasa likuran palagi ni Digong. Saan man magpunta at saan paruot pa rito, itong former President ay naandyan si Bongo. Pero ang nangyari ngayon, tahimik. And even Bato de la Rosa ay tahimik din po. So mga kaalyado o ng mga PDP laban senators ay tahimik sa kasalukuyan bagkos kasali sila ngayon sa majority sa Senate. Kayong mga kababayan na lang humusga ng nangyari sa politika. Ika nga talaga, totoo talagang kasabihan na walang lifetime na kaibigan pagdating sa politika. At the same time, wala din pong lifetime na kalaban pagdating sa politika. Buhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang ating mga OFW sa around the globe.